Hello everyone. So ito ang hinaguan ng farm sa gabi. Maririnig niyo yung napakalakas na agos ng ilog. So andito ako. Pauwi pa lang ako doon kasi galing ako sa labas. Diba? Naririnig niyo ba yung agos ng ilog? So dito na tayo sa tulay. Patawid na tayo. Ay! Oh my God. Gumigewang yung tulay. Good morning. Ay, good evening pala. May tao dun. Sino yun? Ay lang ba? Ayun. Ito, bahay ba? Laan niyo po sino siya? Si Papat. Papa. Oo. Akala niyo nagluluto. Ito yung likod. Ha? Ini pangkayan. Diyan ko sila. Saan punta? Wow. Christmas party? Just lagi ko sa man. Sa contest? Contest. Dili ka maura ang nasa kuan. Napa sa natin niya mo dito. O si Amang ba umalis na lang? Si? Amang. Sino amang? Ay, bumalik na siya? Kayo siya dito. Umalis na lang kung babalik siya. Manonood kayo ng ano? Contest? Mag-judge siya. Aw. Ay, kumain na kayo. Hinatid ko yung ano, yung pinadala. Nahuli po ako, sorry. Manood tayo, ano, Day? Ng ano? Ay! Sorry. Hi. Shout out ko kay Oyong. Basta kayo mabuksan yung max. Nakuha sa dito. Hi! Jinkan si Oyen. Yan yung ulam. Hi everyone. Ang humba. Ribs. Wow, we have pansit. Hello kay Faith na Rabia. Hello po kay Faith. Hi, Sisin. Si Olive Castro. Kumusta ka na siya? Para hindi siya, ano. Kasi matigas yung karne. Nasa ubos. Nasa ubos na. Ito, marami pa naman dito. Kala ko ano yung ayun. Hi, Ate MJ. Na-receive na kay ano na, binigay ko na po kay Brenda. Magandang gabi sa inyong lahat. Punta Hi, tayo. baby. Ha? Love Daw. Sino si MJ Kanti? Oo. Ay, thank you. Thank you. Ate MJ, binigay ko na po ha. Yung para sa Sunday. Kain na lang. Hi, kay Darwin. Package ko. Yung pang-nuts. Ay, Wait. akala ko. Kay Brenda na. Diba? Ano dito? Wala pa. Ewan ko lang kung ano yung shoes niyo daw. Mauna yata yung sa inyo. Tsaka yung ano, t-shirt. Mga t-shirt. Sabi ni ate. Kai, maayong gabi. Kun banwa. Kasama ko po si Sarimax Kain Tamtax Bahog Diga. Uy. Pare-referent ko yan ba, Pe? Ha? Pare-referent ko. Ito? Sorry. Galing ka nung. Kun banwa. Kumain si Mia kumain no? Asan man siya? Naglakaw. Malis din? Grabe init.
Thank you. Although, lost ka. Ay, kumain tayo. Ano yung sabaw sa adobo mo na direct? Ano tayo? Mila Latagon. Shoutout to Rene Irebias yun ha. Kim ng Korea niya sa'yo. Loida. Hindi po yung Agos po yun ng ilog. Jilin Sampani at kay Helen Sabeliano. Nung isang araw po ako dumating. So, this is a recipe of Melmar. Sending love, Josephine Cruz. Si Melmar po ang nagluto ng dinner. Dumating pala si Pipi. Sorry. Ako suta daw yun. Ang sausawan. Hello, Oranges. Noraline. Uy, nakain na ba kayo?